morning! So for today, i-share ko itong kape sa inyo na coffee ng Indonesia. So nabili ko siya sa mini stop worth of 15 pesos. So ayan siya. Good morning! Hello everyone, mga kamar and mga sisi. Yes, good morning, and today, before I start my day, gusto kong i-share sa inyo ito nabili kong coffee sa mini stop. And ito siya. Ayan. Delizio Caffino Classic Coffee Latte 3-in-1 instant with real coffee. So, ayan siya. 30 grams. And first time ko siyang itatry. And let's see kung sarap siya. Let me taste it. And ayan siya. Yung likod. Delizio Caffino Classic Coffee Latte. At Caffino, we blend the fines, selected coffee and quality milk products to create a great taste for you. Live your day, one sip of Caffino at a time. So, a cup of Caffino coffee to start your special day. So, ayan siya. Nutrition packs, ayan. And export quality. Ayan. Ay, gawa pala siya sa Indonesia. So, itong kape na to ay imported. Product of Indonesia na in-export sa Philippines. So, ayan. Siya. So, titimplahin ko siya ngayon. So, ayan. Good morning, Rasmus! Huwag ka maingay. Nag-vlog ang mami. So, ayan yung pagka-powder niya. Ayan. Ayan yung pagka-powder niya. Ayan. Ang ganda ng kulay. And then, lalagyan natin siya ng tubig. Ayan. Lalagyan natin siya ng mainit na tubig. Ay, grabe. Mukhang ano siya, dark coffee. Ayan. Kita nyo? Ang bango niya. Ayan siya. Brown na brown. So, tikman ko siya. Isa pa. Tikman natin yung kape ng Indonesia. Ay, ang sarap. Latte siya, latte. Parang Starbucks. Hindi siya creamy, hindi siya matamis, at hindi rin siya matapang. Medyo matapang, pero hindi siya yung sobrang pait. Sakto lang yung tamis niya dito sa pagka-mag ng ginamit. So, ayan. Ito yung coffee na Caffino, kape ng Indonesia. And, ayan, masarap po siya. So, mabibili nyo siya sa mini stop, 7-Eleven. Pero ako nabili ko siya sa mini stop. And, ayan. Ang sarap. So, everyone, thank you for watching and see you on my next vlog. Have a nice day!